Yes! Welcome to my vlog. This is Bandongzki. Ayan. Ngayon po, pupunta po tayo sa market ng Talatsao. Dito sa Vientiane Laos PDR. So, samahan niyo po ako sa market para bumili ng mga pagkain or fruits and vegetables. Tara! Moments later. Malapit sa Talatsao. So, yun yung kapatid ko. Gahating muna. Then, wait ko yung bayaw ko para kami ay mag-market. Yeah. So, ilang lakad na lang papunta sa Talatsao market. Or morning market. Yeah. Ito pala yung book ko. Which is familiar sa Thailand and Laos. Transportation nila para ihatid ka sa mga pupuntahan nyo dito sa Laos. Usually nasa 10,000 kip or 60 pesos per ride. Okay. So yun, so hinihintay po natin si Bayaw para kasama ko siya mag-market. Then, pupunta po kami sa Talatsao para bibili naman for breakfast, lunch, and dinner. Ayan na nga, meron na si Bayaw. Pupunta na kami sa may Talatsao Market. Ayan. Sasakay ako ng motor. Papark lang namin yung motor. Yan, bibili na. Stop. Park. Ayan. So, ayan na nga. Hintay na lang yung ticket for parking. Kasama ko si Raniel yan.
sa market. So yan, ito yung bungad niya. Ayan. So yan, different vegetables. Yan po. So may mga ampalaya, 8,000 times 6 nyo na lang po, times 6 pesos. Every 1,000 keep is 6 pesos. So yan. So yan. Pechay, 4,000 times 6. Ayan, mga tilapia. Ha? So yan yung mga tagahatid din ng mga ayan, malalaking isda. So ito po yung market nila. Ayan, mushrooms. Kung sa atin, dinengdeng yan. Pang dinengdeng din nila yan. So, ito yung lotus nila. Lotus, 6,000. And lotus nuts. So, yan. Oops. So, pupunta tayo sa pabilihin ng fish. Ito yung baget. Ayan. So, welcome to Talatsao. Pupunta tayo sa pabilihan ng fish. Kasi ngayon lang nakakabili yon dito sa market na to. Dami din. Parang Pilipinas din dito. Ayan, mga parang baggy vegetables. Repolyo, carrots. And ito, hindi mawala sa kanila yung maknaw, which is yung lime, maknaw. Yung papaya, pino. Ayan, bawang sibuyas. So yan, pinibinta din yung ipil. Bunga ng ipil. Yun, doon 10,000, mga 60 pesos isang bundle. And 60 pesos. Ito naman yung pinaka liman sa kanila, yung sili. Pinakamahal din. And pickled labong. Bagoong, madami din dito. Parang Pilipinas din nga. So, andito na tayo. Bibili tayo ng mga fish. Dito na tayo sa pamilihan ng fish. Ano ito, Lai? Bili siya ng Gigi Galunggong galing ng Vietnam. 30,000 keep, mga 181 isang kilo. Mga half lang siguro. Half.
galunggong, which is half kilo lang. Kasi, yun nga, hindi rin naman maubos. Yeah. So, bibili din na kami ng pork. Papunta lang po kami sa meat section. So, yeah. Meat section. And beef. So, ayan. Bibili po tayo ng Psycho. Yung sausage nila. So, dito kami bumibili ng chicken and frozen foods and hot dogs. Bili na kami ng pork and yeah, magdidinuguan kami. Bili na lang ng sibuyas, bawang, then uwi na. Ayan, pipino. Pangutan mo. Yung market day po is no. I mean yung time ng pagmamarket dito nasa starting 4 a.m. to 8 a.m. lang. So, bibili tayo ng fruits. Bibili tayo ng fruits. Pag may malansones. Lanzones, grapes, orange, dragon fruits, pineapples. Ayan, at yung fruit section nila. Apples. Ayan ang lanzones, 7,000 per kilo. Ayan natin. Tamis siya. Nakailang tikim na ako. Kapsay. So, ayan, may mga sandwich din and watermelon. 60 pesos. So, ayan na nga. Tapos na kami mamalengke. So, nakabili na ako ng fruits din. So, uwi na. Yeah. Thank you for watching, guys. Don't forget to share, like, and subscribe to my channel. Thank you, thank you, thank you.